Uy, Chay, papunta ako ngayon ni Ketang La Casa. Metong niyang villa with swimming pool, kining Mabalacat, malapit yamo. So if you're planning to go out on a family outing, not necessarily out of town, pero itong abe-abe kayo mo, itong manaliwa naman scenery, and then itong makapasyal lang bagyara nga anak, makapag-swimming lang. This is the ideal place to be. So dakal-dakal salamat Carlingad, ang pong family, shout out. Ilang may nagkatya kami kayo. Mag-turn tamong right kayang Mawake. So impeka palatandaan nyo, ining 7-Eleven. Ang po ining GR Bank. Turn right kayo ni. Kay Badara diretsyon niya ini hanggang Mirasco get ang Brentwood Subdivision. I need ang car care, pamintuan car wash. I need ang Brentwood Village. So mag-right tama kayo ni. Kay Bad, I need La Casa. So chuta na. Chuna rin family o geni. Di Bruno ang pwedeng other with the local folk. Datang lapota. Ay! Makabasa na ako, friend. Basa na ako. How is it? Good! Check it out tayong insides. House rules. Enjoy and have fun. That's the only rule I need. So ini metong kwarto. Ating yung view of the pool. Ating double deck ka rin. Naning kayo ni pa? Ang banyo yari. Oh, outdoor banyo. Wow. Bayo ko mag-swimming kayo ni ko pa. Okay yung banyo da. Atsak ko naman. Okay yung banyo da. So, meto ka ng peka-importante itang banyo yan. Si Banta nung komportable ka kay lugar. So, okay yan. Bala mo talagang Christmas party yung puntala na yan, ha? So, nung maluin na lang kami Miss Deng with the Lola yan. I'm here! Alive! Proof of life! Proof of life. Migs. Hi! I'm back! Alikin ba na? Kevin, Boy, Rico. Ali mo na ni Rico. Rico. Masyado na yung marakala exposure. No, karin tamo guys. Atsukata! Bamban! Ali. No. Pero malapit na. Mawake. Tsukata Mawake. Mabalacat. Pam. But as per ways, it says Mawak. Sabi namin, Mawak. Mawake Road Mabiga. Mawake Road Mabiga. Tuta mo ngayon ni Kening La Casa private villa and pool. So this is a family-owned business. So we're supporting Ali agency, Ali travel, whatever. We're supporting a family here. So But if they want, they can support us too. Trip to Palawan, Makanyan. So may magpapatla rin makarakalam Makanyan yan. Huling kayong COVID, huling mas safe na private Makanyan na ikay-kayo mo pero mag-enjoy. At rin ang anak yung staycation, something like that. Yeah. Something very intimate, something very safe. At chuta mo ngayon ni Kening living room. It's very spacious. And combined yung living room, yung living area with the dining room. So syempre, ang umalyaring mag-staycation without food. It's a very special occasion today kasi we're not only staying here but we're also celebrating my wife's birthday. Anyway. And my birthday. Okay na birthday mo? 29 October. 29 October, birthday na si Lynn. And free on December 21. Well, by the time that this video comes out, kaya na, January na. Food. So, dakala salamat ka rin kaya kaming making food sponsors. First off, 1887 Garden Cafe. Look at Malapit ka yan. Wow, malapit yan. Kaya tayo mo, ikit Kaya yan. tayo. Bala mo, kay day kayo, partner day kayo. Wow, partner day ni. So, It's because it's raining na. It's raining na. You have to go there na. Like, oh my abirating God. gwardya. Okay. Pininitan bala mo partner restaurant da. Makalyari ko yung murder Kenny and then deliver the Kening Villa for free. Oh my gosh, okay. sakto na ito itong Arabiata. Ang kaya kayang ng oras yun 9 p.m. 9 p.m. So pwede ko pa order. Last order na. Another sponsor.
Sila yun yung Sila niya ba yun yun? Oy, Uy, T+. Milty! T-squared. So malyari mo naman more dirt, Same. T+, nung maka-check-in ka Kenny. Same as the garden cafe. Bigat ang gulot. Ay ta. Gluyo. na. Just call these numbers and they'll be here. Kebs, ano pa? okay, Nino. Sana ako talagang mangan eh. Kasi kailangan nila pang packet Denny eh. Kailangan nila pang packet Denny kaya kami sponsors. Basta kalupa ng kadoks. Ing mino ng diling sisig talaga ginawa. Ne? Iba pang kadok ne. So, nung ngayon ba, search siya. Lawin dito ang history of sisig. So, tila rin chicken sisigs to ya. Haliyatin la. Ada chicken sisig, atila pork sisig. Ampong, halwa mo ito. Atila pang pepadalang halwa kaya kami. Atin lang. Kadok sisi. Memory tag, ano? Ano yun eh? Ebon lumpia. Ebon lumpia! Ebon lumpia! Makasulat? Makasulat ya? Fresh lumpia. Uy! Tasty treats! Ne? So yan. So bala ako sana di pagloka ng Kevin kukutang na nung ating crinkles kitang sisig. So bala nang sabi ko, siguro ako ting pala talaga. Okay lang mong tabagyo. So, a limited menu of moment favorites is available for delivery only in Angeles, Pampanga. Diners can order via GrabFood, Pigaroo, Ano yan? Ano yan? pwede lang inining moment group. So, daw salamat. And then, Hans, ikaw, introduce mo yung time. The Sir Shangyi Chan copyright TM. Wait. Terak me pa yan. And they do not only serve pasta, but they also serve. Okay, bayo sa if you book your stay here at the La Casa Private Villa and Pool until February of 2022, I think yung 5% discount. 5%! Kada, screenshot ini. Screen siya ini. Okay, Miragdagan. ready? Miragdagan yung 5% in billion. Yung pricing na is on a weekday, 10,000 pesos. On a weekend, 13,000 pesos. Approbyas to ya, boss. Approve ka na boss. So, pata magstay kayo kayo ni Chuya ni Carl kayo. Silip-silip yung Gusto ka screenshot yung lupa na kipisilip na ngayon. 50%. Wow, kaagit niya mo kabut mag-emerge kita sa swimming pool mga yan. Pati mag-dinat kayo na yan. Oh, ini Xiaolong Bao. Ating yung saboking kilo, pero this one is chocolate. Choco lava Xiaolong Bao yan. From Din Tai Fung. Me is gonna try now. Solid. Me will try. Chocolate. Panande ka no? It explodes in your Si mouth. Pande. Yeah. Solid na. Solid na. Ini spicy wonton. Oh, sige, lagay ako candy. Mga na akong Hindi ka maliguso. Kasi mo niya malarin po ang bayo lang steam pero lenta mo. Di ako tiran kay Kadoks. Ay, ba? Yeah, ako try ka. Manyaman niya pero mas manyaman yung bayo talaga nung Oo, mayang kitang mapali, big mapali pa talaga siya. So, pari wala pa. O yan, go. Next. So, this is Pan Barcada Pilao of Pancit Negra from Papa Pansitan. Ayan. That's why it's black Negro. Ano yung black? Ano lang nagpa-black? Squid Ink. Squid Game. Parang ka na allergic Kalan. King Squid Game yung mag-squid. Also from Manam Comfort Filipino, this is their medium crispy pata. So, atin lang kaya ba yung crispy pata sauce? Crispy pata sauce, not pasta Not sauce. pasta sauce. Gisa nito ko lang. Okay, ini crispy pata, malambot yan. Usually kaya crispy pata itang gogoma ya. Okay. Yun yun yan. Manam's comfort food. Is it crispy though? It's still crispy. On the outside, Comes off the but bone? juicy in the inside. Okay, ini. Minuna may gisan karing repertoire of food tamo. The best. 8 cuts, onion rings. Legit, ako bibiro. The best Kadatang onion ni rings. Pengaged, the best siya. I mean, nandun niya pa siguro yun na. Pero crunch siya pa rin. Solid. Gotta try it. Kadok sisig. Nakalan din po. The first to serve sisig in Angeles City Crossing. So karang may kabalo na, bapang kadok yung menu na magsisling sisig king crossing. Pork sisig king crossing. Unfortunately, yan na balaos. Nyala naman kami kabalo kaya, pero rin kapamilya na rin nga po na belaos din. Ang kayang, Shoutout to Neo Cabuena. ito, apunita. Belaos din kayang recipe. So apinin nung buriyan takman. Kadok Ayan, sisig. kadok, sisig, And barbecue. Check it out. Ali ako, lasa kang kunini. Legit! That's legit!
Tino kuya ketang authentic ka mas lamya. Mas lamya rambing. Masarap talaga. Okay. Excuse me? Tupa chemak lang. Kaya ba? Kadok. Mas lamya rambing. Buri kayo ni. Combination mo rito, Ibat King 1887. Malyari ang orderan nini, pa-check-in kayo kening Lakasa. Or you can also visit there. Pwede lang mag-dine-in. Malapit siya mo po kay ni i-waze mo po 1887 Garden Cafe. The place is nice. Quesadilla. Good for sharing, na? Wow, marugula serving so. Nice. Ayun ko problema ni pangamangan Kenny. Kung ala akong dadala, ako may gagana ka. Nakapan-order kayo. Kung ala akong dadalang alak, atin Kenny. Ala akong dadalang pamangan, makapan-order kayo. Ala akong dadalang shampoo, sabon, atin Kenny. Ala akong dadalang kape, cup noodles, atin Kenny. Kailan game? Kayo na mo talagang kulang. Please ayo uuli ka bod. Ayo hotel ini na Malyari lalo. Gana-gana kinagani free. Ilang bayad Oo, na. galing basan. Ayo pakipusan ni Celine. Ayun pa. Because I love you guys. Also, yay! From 1887 Garden Cafe, nakala salamat kaya yung Pasta. pasta. See, their pasta ranges from, may pasta 205 to 250. Imagine, you'll get this for 200. Imagine. Sabi na. Uy, Celine talang kang beer, ikin kalasing. beer? Hindi kawan mo yan. Kapan cuma kan pakai ning kitchen doon. Ano maksudnya? Aside kay nga hakit yung ngayon ni Keng Salad, they also have different extras like, yeah. Datang ali magdalang kapeda, may magdalang sabon, shampoo. Don't worry! Atin lang Kenny. So, kay extra. Hi. Ang puwati lang emergency, oh. Emergency 700. Gustong may bitin ka, ay Ay, hindi. hindi. Emergency 250. Emergency. Disaster ready. Basically, zombie apocalypse kay ni Haven. Stronghold. Puso na naman hindi lang rin eh. Crazy Carabao craft beer. From Central Craft Beverages. Kaya Porak, dakalada salamat. Ilamig para la rin. So rin ni local beers la rin yun eh. Locally brewed. Locally brewed la rin yan eh. So kung brewery tang mag-try liwalong beer, go for Central Carabao. Craft Beverages. Crazy Carabao. Central Craft Beverages. Yung microwave talaga kaya ni maka-set up na akong itong basic na kailangan tamo is tumamangan like spoon and fork and also plate, platito. Kumbaga ako talagang dadala. Kayo na mo. Dati pang Kulang. Oh. so malinis. Hop! Ay, hindi pa importante. Safety first. Fire extinguisher. Kapila nga gagamitan ng fire extinguisher. Itong mumuran. Silin, nanya ba yun? It's banyo. It's a common public CR. Yan, shower. Shower Ano naman area. shower? Nanyan, Is room. so anong grupo kayo good sa inyo yan 1, eh? 2, 3, 4, 5. Kasi kaning other side, atin pang bala mo, master's bedroom. Kaya ni bala mo, kaya ni Noren tropa-tropa. Kaya ni Noren, may pipinsan-pinsan eh. Good sa inyo, tiya pa sariling banyo. Think ko pang pidukan na. Wow, tiya pa sariling banyo yan. Stop. So anong madakal kayo, good siya talaga ini. Ating yung hot water iniyan po ito. So, nung Bisaya maparinda nung marim lagi kilol. Wow, kaya kagising mo. Kagising mo. Bayo ka magmulmol. Dive me pa. Dive me pa. Yan. That's how you game it. Kaya leave mo makanyan eh. Pwede ko pang, kung naribi sa akin mag-barbecue na. Tambing na lang ating grill gaming. So magdalaan ako mong uling. Sure na ang din. Ali, lukulukan lang. Alila uling. Ino kaya? Happy 2 months! Obsi kumot. Eh, bubulat din rin. Pati bubulat din rin. Ano yung sinabi mo? Manamot lang. No, kaka-computer mo yan, Bugil. Wow! Okay! Mag-extrota ka! Mag-extrota na! Okay, dakala salamat. Buri mi lang pasalamatan. Demi ka mandi kang Lakasa, Private pool. and country. Nanya? Private villa and pool. Ulitan And golf course. Golf course. And amusement park. And country club. Ali, sobra saya kasi huling gabi nila rin kaluguran mga kanyan. Nakasaya kayo ni, lalo na ng family kayo. Kompleto, komportable, malinis, Malapit. ating swimming pool. Malapit. Maragul parking. Parking. Hanggang Yes. Apollo, Pagyula. Apollo Wigo. Apollo.
12 a week. Wigo. No, nung buriyo nga pa rin videos ni Chu kami King. Keng, So kami www.facebook.com/WeTheLocal on Facebook, on YouTube, /Yunemo ito. Ega na kita dulo. We The Local. Search mo, We The Local, with a K. Thank you so much. 5% discount. Share this video. Yes. Bye-bye!